Masaya tayo mga kaibigan kasi sahod ngayon sa Pilipinas. Malalagyan na din ng laman mga kaibigan yung ating mahiwagang pitaka. Ito, may sahod na. Kukunti lang mga kaibigan. No? Pwede na yan. Maraming salamat. May sahod na rin. Mababawas-bawasan ng ating pagtitipid ngayon. Kain tayo ng masarap na pagkain mamaya. Bago umuwi, bumili na tayo ng masarap na ulam. Ito na nga mga kaibigan ang sinasabi ko sa inyong masarap nating ulam kasi kakasahod pa lang. Pork chop, kalahating kilo lang yung mga kaibigan, 150 pesos. The best na ito mga kaibigan. Sabaw pa lang ulam na natin yan hanggang tanghalian mga kaibigan. Salamat sa biyaya. Pagkatapos magluto mga kaibigan, grocery time muna. Bulaga! At syempre mga kaibigan, kasama namin sa aming paggrocery ang aming Oniko Iyo. Ang priority namin mga kaibigan, ang basic needs niya mga kaibigan. Kasama na rin mga kaibigan ang diaper. At dahil luma na yung chupon ni baby, palitan na natin yan ng bago mga kaibigan. At para kay misis, para pag nasa trabaho ko, meron siyang pagkain. At bumili na din nga kami mga kaibigan ng mga pang araw-araw na mga gamit kagaya ng sabon na panglaba, sabon pampaligo, toothpaste mga kaibigan at marami pang iba. At ayan mga kaibigan, kompleto na kaya pumunta na tayo ng cashier para magbayad. Kaso bigla akong kinabahan ng nasa cashier na mga kaibigan. Meron pang tiningnan si misis, mabuti na lang mga kaibigan, di niya nagustuhan. Mga kaibigan dalawang pack lang mga kaibigan. Dito mga kaibigan, in-enjoy ko na marami kaming grocery kasi pagpapalapit na naman yung sahod, paubos na din ang aming grocery mga kaibigan. Ito yung resibo ng grocery namin mga kaibigan. Yung 2,000 mga kaibigan ay may sukli na lang ng 121 pesos. At pagkatapos namin mag-grocery mga kaibigan, bumili ako ng gas ng aming tangki kasi naubusan. Kaso ang sakit sa bulsa mga kaibigan, ang mahal. What's up mga kaibigan? Ito pala yung summary natin mga kaibigan ng ating gastos. At yung sahod natin mga kaibigan ay 4,600 pesos. No? Nandito yung ating gastos. Yung gasol natin mga kaibigan, 1,057. Yung grocery natin na binili mga kaibigan is 1,878. At yung sangkap mga kaibigan, yung mga ordinary sangkap, sibuyas, bawang, kamatis, kasama na yung dyan, seasoning, 65 pesos mga kaibigan. Napakakunti lang binili natin mga kaibigan. Low budget lang talaga. And yung ulam natin na ngayon lang natin matitikman sa isang quincenas, 150 pesos na pork chop, kalahati lang. And yung pambayad natin sa kuryente mga kaibigan na ilalaan natin ay 500 pesos. Equivalent to 3,650 pesos mga kaibigan. And ito na nga mga kaibigan, diba 4,600 yung sahod natin sa quincenas kasi provincial rate tayo at sa Pilipinas tayo nagtatrabaho. Yung gastos natin ay 3,650. 915 lang mga kaibigan yung matitira. No? 915 lang, bibili pa tayo ng bigas, pero may bigas pa naman ko dyan, pang araw-araw na lang na ulam. Tapos yung diaper, hindi na natin dito sinama diaper. And dito sa grocery na kaibigan, 1,878, kasama na dyan yung gatas ng anak ko mga kaibigan. Kaya ito na lang, tumataging-ting na 950 pesos. Kaya soon mga kaibigan, bago dumating yung sahod, mangungutang na naman tayo para meron tayong panggastos. Ano?